sa atin ang Espiritu Santo sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Upang tayo gawing matuwid sa pamagitan ng kanyang kagandahang loob at tayo maging tagapagmana ng inaasahan nating buhay na walang hanggan. Mapagkakatiwalaan ang aral na ito. Kaya't ang nais ko'y buong tiyaga mong ituro ito sa mga nananalig sa Diyos upang ilaan nila ang kanilang sarili sa paggawa ng mabuti na siyang karapat-dapat at kapaki-pakinabang sa mga tao. Iwasan mo ang mga walang kabuluhang pagtatalo, ang di matapos-tapos na talaan ng mga ninuno, at ang mga away at alitan tungkol sa kautusan. Ang mga ito ay walang pakinabang at walang halaga. Pagkatapos mong sawaying minsan o makaluwa, iwasan mo na ang taong lumilikha ng pagkakabahabahagi dahil alam mong ang ganyang tao ay masama at ang kanyang sariling mga kasalanan ang nagpapakilalang siya'y mali. Pupuntahin ko riyan si Artemas o si Tikiko pagdating nila dyan. Pilitin mong makapunta sa Nicopolis. Doon ako'y magpapalipas ng taglamig. Sikapin mong mapadali ang paglalakbay ni Apollos at ng abogadong si Cenas. Tiyakin mong hindi sila magkukulang sa anumang pangailangan. Turuan mo ang ating mga kapatid sa pananampalataya na ilaan ang kanilang sarili sa paggawa ng mabuti upang makatulong sila sa mga nangangailangan at maging kapakipakinabang. Kinukumusta ka ng mga kasama ko rito. Ikumusta mo rin kami sa lahat ng kapatid sa pananampalataya na nagmamahal sa atin. Naway sumayin yung lahat ang kagandahang loob ng Diyos. Idagdag na ng Panginoon ang kanyang pagpala sa pagkabasa sa kanyang salita. Well, mga kapatid, ang ating tema ngayon ay about the grace of God. So, it's all about the grace of God. Ang pamagat ng pangaral natin ngayon ay not justice, but mercy. Ito yung kanina nga, binabanggit ko nga kanina na dahil ang Diyos, siya ay makatarungan at kung kaya nga yung nagawang offense sa kanya ay kanyang nararapat na parusahan. Yung parusa ay inyong application ng justice. Bakit? Pero ang sabi rito, not justice, but mercy. Dahil nga dumating ang biyaya ng Diyos sa kanyang kahabagan, ay may mga tao na nakaranas at patuloy na makaranas ng kanyang kahabagan. At yung mga tao na mapapaloob sa kahabagan ng Diyos, hindi na sila makasama doon sa papailalim sa hustisya ng Panginoon. Hindi na sila kasamang mahatulan. Well, ang akin po na main text talaga ay itong mabasa natin sa verse 5 ng Tito 3 sa 5. Yan po yung ating bibigyan ng diin dyan. Pero dito po sa ating binasa ay ito po ay si Apostol Pablo ay meron siyang inatasan na ang pangalan ay Tito, na kung saan ay si Tito uuwi na doon sa Crete. Ito pong, alam niyo ba yung lugar na Crete? Ito po ay sa yung Cyprus, nandun din yata yung Crete, no? Ito po ay bahagi ng sa Greece, no? Sa lugar na Greece. Na kung saan, ay nung si Apostol Pablo, ay nung nagkaroon kasi ng custody arrest itong si Apostol Pablo, nung siya ay nagkaroon ng commotion sa Jerusalem, at siya ay isinakdal ng kapwa niya mga Hudyo, ay siya ay ibinigay sa custody ng isang sundalo, at sila ilalakbay sa Roma at sila napadaan doon. At yung kaunting panahon na paglalakbay niya doon sa Crete ay nakapag-establish
ng local church. Ang problema lamang ay may klinga lang ang panahon niya, kaya may local church pero may mga acting leaders, so hindi siya nakapag-appoint talaga ng mga elders, no, yung sabihin magiging pastor doon. May mga nag-assume ng pagtuturo doon sa kampo ng mga Hudyo. So may mga Hudyo kasi doon eh. Mean to say, palibhasa ang mga Jews, eh sila, sila yung kabisado nilang scripture sapagkat kanila iyon, ay sila yung nag-assume ng pagtuturo doon sa mga local churches na na-establish doon sa pag-imisyon or nung si Apostle Pablo ay nandoon. At kaya nga, pinapalop niya ito kay Tito, na itong si Tito naman, as a missionary, siya yung mag-a-appoint ng magiging elders doon. At mayroong problema dito sapagkat yung mga Hudyo na nag-Christian Jews daw sila, pero sila ay yung mga ugali nila ay nakaka-iskandalo ba? Yung hindi marapat sa isang, hindi magandang ehemplo sa isang, sa madalit sabi, yung mga nagtuturo doon, mga nag-assume ng leadership. Eh, itong Crete, eh, ito naman ay kilala sa pagiging masamang lugar. Parang kagaya rito sa atin, sa Pilipinas, kapag mag-iisip ka, ano ba yung, ano yung lugar sa Pilipinas, ang masasabi mong, ang mga tao ay kilala sa pagiging talamak sa kasamaan. Meron ba kayo na naiisip? Meron? Wala. Oh, Tondo, di ba? Tondo, okay. Oh, eh, sa Mindanao siguro, no? Kasi, mga Kristiyano, pinapatay nila. Wala namang ginagawang masama sa kanila. No? Eh, yun naman, atas ng kanilang relihiyon. Eh, dito naman sa Crete, talagang bagay. May mga Diyos-Diyosan din naman sila. May mga kinikilala din sila. So, mga reliyoso din naman sila. Pero, itong mga nagtuturo mga Hudyo, sa halip na sila yung mag-inganyo doon sa mga bagong Kristiyano, na yung kasamaan ninyo, as typical sa mga Cretans, pag sinabing Cretans, kaya nga kung paano sa Corinto, yung Corinthianize, no? Yung salitang Corinto ay masama. Ikaw ba'y taga-Corinto ka? Pag sinabing taga-Corinto ka, hindi ka mabuting tao. Eh, ganun din sa Cretans. Pag sinabing, ikaw Cretans ka, ganyan. Ay masama kang tao. Ikaw ay talamak sa pagsinungaling, sa kawalangyaan, parang ganyan. Eh, natural yun doon sa mga taong nandoon. Kaya ano sila maging Kristiyano? So, instead na hikayatin ang mga namumuno sa pagbabago, ang mga new Christians, parang ito pang mga leaders na ito, kumunsod, kinunsinti pa, at sila'y namuhay din, no? Kung paanong namumuhay ang mga taga-Crete. Kaya ito sinabihan ni Apostle Pablo, nagbigay siya ng qualifications kay Tito. Ito yung mga qualifications na pipiliin mo na pwedeng, na dapat magiging elder. Yung qualification is in total opposition doon sa mga acting na mga elders nung panahon na yon. At dito nga ay sinasabi ni Apostle Pablo na yung biyaya ng Panginoong Diyos, yun ang nagligtas sa tao. Okay? At gusto niyang linawin na hindi dahil sa kaya sila magpapakabuti ay para sila ay maligtas, kundi ligtas na sila dahil nakatanggap na sila ng habag ng Diyos. At dahil sila ay nakatanggap ng habag ng Diyos, sila ay naisalba na mula dun sa penalty dapat ng kanilang kasalanan. Kaya ang tema nitong ating pag-aaral to ay doon lamang talaga sa habag ng Diyos, yun lamang ang basihan na tayo ay maidi-deliver mula doon sa penalty ng kasalanan. And ito nga, yung purpose dyan ni Apostle Pablo sa kanyang pagsulat is yung mga tao ng Diyos na nandoon ay dapat bigyan ng instruction na mamuhay sa paraan na kung saan ay in total oppositions doon sa vileness
no, sa kasamaan nila dati, no, nung sila hindi pa mananampalataya. So, by application, tayo bilang mga mananampalataya, we're supposed to treat others the way God in His grace had treated us, no? Noong tayo naman, hindi pa Kristiyano, of course, meron sa inyong lumaki na talagang ano sa Christian way of life. Pero yung mga hindi naman mga Kristiyano, ay of course mga ungodly na mga activities na ginagawa tayo, pero sa kabila noon ay nakatanggap tayo ng kahabagan ng ating Panginoong Diyos, naging mabait sa atin ang ating Panginoong Diyos, kaya kung paanong kabaitan ay pinakita sa atin ng Panginoong Diyos, eh dapat ganun din tayo maging mabait, maging mahabagin sa ating kapwa. Pero yung mensahe na, yung katotohanan ng mensahe na ibibigay ko sa inyo na makukuha natin sa talatang ito, hindi po ito katanggap-tanggap doon sa ilang mga evangelical churches. At kung ito ay ibabahagi mo, itong mensahe ngayon sa umagang ito, ay ibabahagi mo sa mga iba, ay maaaring makatanggap ka ng harsh opposition dahil dito. Bakit? Sapagkat itong mensahe na babanggitin ko sa inyo, it is a violation of man's free will. At anything na magbabiolate sa man's free will, eh, hindi po ito totoo para sa kanila. Hindi ito katanggap-tanggap. Eh, ano ba yun? Ano ba yung mensahe na hindi matatanggap ng ilang mga evangelical churches? Mga Kristiyano daw, pero hindi lahat makakatanggap sa mensaheng ito. Eh, ano ba yun? Ito po yun. The Holy Spirit renewed God's people without their consent and permission. Yung banal na Espiritu, binago niya o binabago niya ang mga tao ng Diyos. Pag sinabing binabago, eh kabilang dito yung pagiging born again. Magiging born again ka, pero hindi hiningi ang pagpayag mo. Hindi hiningi ang pahintulot mo. Wala kang kaalam-alam, ikaw pala ay magiging born again. Eh hindi po ba yan salungat doon sa karamihang paniniwala? Sapagkat karamihang paniniwala ay ang tao iniimbita na maging born again. Diba? Tuturuan ng Bible at sila ay tuturuan baguhin ang kanilang sarili para sila ay maging karapat dapat sa ating Panginoong Diyos. Eh hindi po ganyan ang tinuturo ng Biblia, hindi po yan ang nakita natin sa Biblia. Binago tayo ng Diyos nang wala tayong kaalam-alam. Paano po ba yan? Meron ba niyang katotohanan? Saan ba mababasa sa Biblia yan? Na ganun nga ang ginawa ng Panginoong Diyos. Well, pwede mong buksan ang iyong Bible sa Efeso 2, mga talatang 4 hanggang 5. Isa lang yan sa mga halimbawa natin. Ang sabi sa Efeso 2:4 hanggang 5, babasahin ko ang salita ng Diyos version. Ngunit, sabi sa verse 4, ngunit napakamaawain ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Bakit kaya ganun na lamang yung superlative degree? Napakamaawain at napakadakila ng pag-ibig niya. Eh sabi kasi sa verse 5, na kahit itinuring tayong patay dahil sa kasalanan natin, muli niya tayong binuhay kasama ni Kristo. Kaya naligtas tayo dahil lamang sa biyaya ng Diyos. At yung palang kalagayan natin, nasa kalagayang patay. Well, yun po ay sa figuratively stated po yan. So, namumuhay tayo sa kasalanan. Nung panahong tayo namumuhay sa kasalanan, doon tayo kinaawaan sa sitwasyon natin ganoon. Doon dumating yung habag ng Diyos sa atin. Eh sa ating mga tao, 'di ba? Kapag tayo nahabag,
Kung minsan may masamang tao na kagawa ng kasamaan sa atin or sa iba, nakakainis yung taong yon, no? At gusto mong maparusahan na limbawa, legally, or ano pa mang, basta ayaw mo siya na bigyan ng pabor, pero dumating yung point na siya ay nagsisi sa kanyang kasalanan, siya ay nakita mo talagang nagpipilit siya magbago sa buhay niya at hindi na niya gagawin, at siya ay umiyak ng matindi, talagang nakita mong handa na siyang baguhin ang kanya sarili, at ikaw ay nahabag, yun, doon nangyayari, di ba? Saan ka lang mahabag sa tao? Sabi mo, huwag na natin ituloy ang demanda dyan, nakakaawa naman yung kanyang kalagayan, tsaka nagsisisi naman. Eh, hindi po ganyan. Ang ginawa ng Diyos, wala tayo sa ganyang kalagayan. Wala tayo sa kalagayan, nagsisisi tayo, kaya nahabag sa atin ang Diyos. Ang sabi rito, sa Roma 5:8, dito natin makikita na ang Diyos, ginawa niya dahil gusto niya yon. Sa Roma 5:8-10, ang sabi rito, pero ipinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. At ngayong itinuring na tayong matuwid sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, tiyak na maliligtas tayo sa parusa ng Diyos dahil kay Kristo. Sa talatang 10, dati kaaway tayo ng Diyos, pero ngayon, tinanggap na niya tayong mga kaibigan sa pamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At ngayong mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos, tiyak na ililigtas na tayo sa kaparusahan sa pamagitan ng buhay ni Kristo. Tandaan mo yung talatang yan, Roma 5:8-10. So kung ano man ang pagkakaliwat sa version na binabasa mo, yan pa rin, hindi mababago yung diwa na yan. Na ang sitwasyon na makasalanan, kaaway ng Diyos, pero tumanggap ng kahabagan dahil sa ginawa ng Panginoong Hesukristo na substitution. Siya ang pumalit sa kaparusahan dapat sa atin. Kaya ang sabi sa 1 Pedro 1:2, 1 Peter chapter 1 verse 2. Babasahin ko sa Tagalog. 1 Pedro 1 ang talatay 2, ang sabi rito, pinili na kayo ng Diyos Ama noon pa para maging mga anak niya sa pamagitan ng banal na espiritu para sundin niyo si Hesukristo at upang linisin kayo sa mga kasalanan ninyo sa pamagitan ng kanyang dugo, sumayin nyo nawa ang higit pang biyaya at kapayapaan. Pansinin po natin dito, pinili na kayo, sabi sa mga Kristiyano na tumanggap ng kahabagan ng Diyos, pinili na kayo ng Diyos noon pa. It is a prior decision of God. Pero ano yung ginamit ng Diyos sa paghirang? Sabi rito, pinili na kayo ng Diyos Ama para maging anak niya sa pamagitan ng banal na Espiritu. Kaya babalik tayo doon sa gampay ng banal na Espiritu. So, the Holy Spirit renewed God's people without their consent and permission. Kaya yun po yung message natin eh. Binibigyan natin ng highlight yung gawain ng Espiritu Santo. Sapagkat ito yung kumikilos upang ganapin ang nais ng Diyos. At sabi rito, yung Holy Spirit ang kumikilos para sundin nyo si Hesukristo at upang linisin kayo sa kasalanan ninyo sa pamagitan ng kanyang dugo. So, yung visa ng pagbubuo ng dugo ng Panginoon, yung visa ng kanyang kamatayan, ang naglapat noon ayon sa talata ay ang banal na Espiritu. Kaya nga, tiyak, yung pagliligtas ng Diyos, yung pagsasalba sa atin ng Diyos, tunay na siya'y nagliligtas. Sabi ko noong nakaraang linggo,
ang Panginoon hindi siya potential savior, hindi yung kasi ang paniniwala ng iba, yung daw kamatayan ng ating Panginoong Jesucristo ay binuksan ang pintuan ng kaligtasan. Kaya ang gagawin mo na lang, papasok ka. Hindi ka maliligtas kung hindi ka papasok. Ayan ang sinasabi ng mga INC. Binuksan na ng Panginoon Jesucristo yung lamang. The cross of Christ made salvation possible. Eh hindi po yan ang sinasabi ng Biblia. Malinaw ang Biblia sa pagsasabi na ang Diyos ay nagligtas at patuloy na nagliligtas. Kasi, kung ang Panginoon, sabi kasi ang Panginoon, Savior eh. Eh kung binuksan lamang niya ang pintuan ng kaligtasan, Savior daw siya ng lahat. Oh. Savior siya. Hindi ka naman pumasok doon daw sa kaligtasan, kumbagay, hindi ka lumapit sa Kanya, hindi ka sumampalataya, eh, masasabi bang Savior si Jesus Christ sa'yo? Hindi. Pero sabi na, Savior daw ng lahat ng tao eh. Oh. Tapos lalabas, magiging Savior lang kapag may ginawa ka. Eh, hindi po ganun sabi ng Biblia. Ang sabi sa ikalawang Timoteo, 1:9, ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo sa Kabanata 1, talatang 9. Iniligtas at tinawag tayo ng Diyos para maging Kanya. Hindi dahil sa ating mga gawa, kundi ayon sa layunin at biyaya na ibinigay sa atin ni Kristo Jesus bago pa nagsimula ang mundo. Na kapatid, ang linaw ng Bible. Kailan daw yung pagliligtas ng Diyos? Kailan yung biyaya na ipara sa atin? Yung biyaya, sabi niya, bago pa nagsimula ang mundo eh. Kaya ito, napakahirap tanggapin ng mga iba eh. Na ang gusto nila, meron silang contribution doon sa kanilang kaligtasan. E ang linaw ng 2 Timothy 1:9, before the creation of the world, nandun na. Kaya nga malinaw na hindi dahil sa ating mga gawa ang ating pagkaligtas. But it is through the works of the Son. Ito ay sa pamagitan ng ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Kung kaya nga sabi sa unang Pedro, 1:3, ano sabi ni Pedro? Dahil ang kaligtasan pala natin ay sa pamagitan ng Diyos Anak, yung kanyang ginawa, ayon sa pagpaplano ng Diyos Ama, ayon sa aplikasyon o paglalapat ng Banal na Espiritu. Ano ang sabi ng Biblia? Sabi ni Pedro, purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil sa dakila niyang awa sa atin, ipinanganak tayong muli sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo. Ito ang nagbigay sa atin ng malaking pag-asa na may nakahandang mana ang Diyos para sa atin. Ang manang ito'y nasa langit, walang kapintasan, hindi nasisira at hindi kumukupas. O, kaya nga, tayo, nandito mga kapatid, sumasamba tayo, nagpupuri tayo sa ating Panginoong Diyos at magitan ng ating mga awit. Eh, dahil inaalala natin ang dakilang kabutihan na ginawa sa atin ng Diyos, na tayo na born again. O, paano daw na born again? Paano nagkaroon ng bisa yung pagiging born again natin? Ang sabi nito, sa pamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo. Kaya, sama-sama yan mga kapatid eh. Yung pagsunod ng Panginoong Jesucristo sa kautusan, yung pagkapako niya sa krus, kabilang na dyan yung mga parusang tinanggap niya, yung details noon habang siya ay hinahatulang hanggang dumating siya sa krus at hanggang doon sa kanyang muling pagkabuhay. Yan ang sako ng pagliligtas na ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Kung kaya nga mga kapatid, meron na tayong maasahan na nagbibigay sa atin ng kasiglahan na tayo heirs, mga tagapagmana. Kaya
Pag Kristiyano, mayaman. Wala Kristiyano, mahirap. Oh, tayo nga pinakamayaman sa buong mundo eh. Oh, mantangin mo. Yung kayamanan nga natin eh. Sabi rito eh, nasa langit, walang kapintasan, hindi nasisira, hindi kumukupas. Yung mga, kahit yung pinakamayaman sa mundo, pwedeng malugi. Pwedeng mawala yung kanilang kayamanan sa isang iglap. Pero yung kayamanan nasa atin, mga kapatid, ano po yun eh, nakasigurado yun eh. Eternally secured eh. Kaya, huwag niyong paniniwalaan yung sinasabi na ang kinakailangan magpabautismo ka at dahil yung bautismo na yan ay magkapagliligtas sa'yo. Yung mayroon kasing pinatawag sila na, may nababasa kasi silang talata sa Biblia na mali ang pagkakaintindi nila, kaya nakala nila na yung pagpapabautismo eh bahagi ng kaligtasan. Yung pagpapabautismo sa tubig, ha? Sapagkat, ang bautismo, mga kapatid, nagliligtas talaga. Pero, hindi po yung bautismo sa tubig. Ang sinasabi kasi ng ibang mga evangelicals, bahagi daw ng kaligtasan yung mabautismoan ka sa tubig. Yun po yung panlabas. Panlabas yun. Na merong nangyari talaga sa'yo na bautismo, pero hindi yung bautismo na yun sa tubig ang nakapagliligtas. Yun lamang yung physical na pagpapakita na ikaw ay nabautismoan sa Espiritu. Alin po yung bautismo na masasabi natin na yun talaga yung nagliligtas? Ito po yun. Basahin po natin ang Roma 6:3. Roma 6. Sa mga hindi alam yung Kastila, no? 6:3. Iba naman, hindi nun alam Tagalog. 6, talatang 3. Okay. Ang sabi po rito sa Roma 6:3, hindi ba ninyo alam na noong binautismuhan tayo kay Hesukristo, nangangahulugan ito na kasama tayo sa kanyang kamatayan? Yun po yun, mga kapatid, ang bautismo na nagliligtas. Baptism into water, kundi baptism into Jesus Christ. Yun ang sabi sa English. Basahin nga natin sa English para mas malinaw ito. Sa Romans 6:3. Romans 6:3, sabi rito, or do you not know that as many of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into His death? Yon. Hindi baptized into the water. Baptized into Christ Jesus. Kasi yung salitang baptized, transliteration yun eh. Immerse ang ibig sabihin yun eh. You were, as a Christian, you were immersed into the Lord Jesus Christ. Kailan nangyari yun? Yung baptism? Paano may bisa yung baptism na yun? Nung palang namatay ang Panginoong Jesucristo, sa kanyang kamatayan na yun, baptism po yun. Para sa atin. Nabaptize tayo into His death. Kaya, baptized into Christ. Kaya tayo nagbabautismo sa tubig para ating ipakita na kinikilala natin na tayo kabilang doon sa binautismuhan sa kamatayan ni Kristo. We were immersed into Christ. Nasa atin ang kabuuan ng ating Panginoong Jesucristo. Nalubog tayo sa ating Panginoong Jesucristo. We were fully owned by the Lord Jesus Christ. Yan po ang diwa niyan na masasabi sa baptism. And malapit na, so by December, nag-consent na rin naman si Sheila na magpapabautismo. So sino yung siya ay nananampalataya na sa ating Panginoong Jesucristo? So magpabautismo na rin kayo, sumabay na rin kayo kay Sheila, na? Sa December. Oh, magpapabautismo tayo sa Panagurian. Oh, sino magpapabautismo sa December? Taas ang kamay. Dali, para ating malaman natin, may sabi natin para makasama sa prayer. Oh. Sino magpapabautismo sa December?
So mahaba-haba pa na ano yan, ha? Ano ba ngayon? July, no? July. Okay. Eh kung nais mo, ha? Kung nais mo na mapabilang doon sa magmamana nung napakalaking kayamanan, natataglay namin mga mananampalataya kung gusto mo makishare dyan at hindi ka pa Kristiyano, hindi ka pa napapabautismo, kasi yun yung pagpapakilala mo eh. Yung mahalaga ang bautismo sapagkat ito yung sinasabi mo sa publiko, sa amin, sinasabi mo, ako'y Kristiyano. Sumasampalataya din ako sa Panginoong Hesukristo. At malinaw sa sinasabi natin, hindi mo kailangan magpakabait muna, no? Ah, hindi yan ang kailangan sa kaligtasan. Yung magpakabait. Sapagkat, basta ang kailangan mo, kung kinikilala mo si Hesukristo na tagapagligtas, at ikaw ay nahandang mapailalim sa pagliligtas niya, aba, magpabautismo ka. Sapagkat, kung sasabihin mong ako muna ay ano, magpapakabait, bay, kailang ka pang babait. Ang tagal-tagal na, ilang taong ka na. Umabot ka na ng ganyan, hanggang ganyan pa ugali mo. Diba? Pero, pag nagpasakop ka sa Panginoong Hesukristo, kikilos ang Espiritu Santo sa buhay mo. Yan ang magpapabago sa iyo, kapatid. At ang Espiritu Santo, bahala sa sayo, individual ang dealing niya. Meron ang bilis ng pagbabago. Meron mabagal. Pero ang mahalaga doon, nakikita mo, merong nagbago sa'yo. Kasi kung ikaw ay hindi Kristiyano, walang mababago sa'yo. Mapuprustrate ka lang sa buhay mo. Pero hindi ka mape-perfect. Ha? Hindi ka mape-perfect dito sa mundo na ito. Kasi ang perfection natin, yung in the blink of an eye, nandun na yung talagang binago ka na, na lubusan. Pagdating ng Panginoon sa Kristo at buhay ka pa, yun po yun, mga kapatid. Kaya, malalaman mo na ikaw ay may kumikilos na sa'yo ang Espiritu Santo kapag nagkakaroon ng progress. Tingnan mo, pero magkagayon man, doon sa spiritual, meron nang nangyayari sa iyong pagbabago. Ano po ang patunay natin? 1 Corinthians 6:11. It is by the Holy Spirit power and application. Buksan natin ang 1 Corinto 6:11. O siguro yung mga hindi pa sa ulado, yung hindi pa sanay magbuklat, no? Tingnan mo na lang muna sa table of contents. Sa New Testament, tingnan mo ano bang page na nakalagay yung 1 Corinto. Yan. Tapos buksan mo sa page na yon, and hanapin mo yung chapter 6, yung malaking letra. And then yung maliit na letra, yun yung verse 11. Ang sabi sa 1 Corinto, sa 6:11, at ganyan nga ang ilan sa inyo noon. Ngunit, nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ibinukod na kayo ng Diyos para maging Kanya. Itinuring na kayong matuwid dahil sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Pasin mo, dito sa 1 Corinto 6:11, ang kinakausap, mga Kristiyanong mga taga-Corinto. Ang sabi sa kanila, nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan. Yan po ang nagagawa. Pag ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, kasama ka doon sa nilinis ang iyong kasalanan. Ibig sabihin, hindi ka na mapaparusahan, nalinis ka na sa iyong kasalanan. Pero hindi naman nangangahulugan, hindi ka na nagkakasala. No? At ibinukod na kayo ng Diyos. Yan ang kailangan. Kung paano ang mga taga-Corinto. Kilala nga ang mga taga-Corinto sa doon sa mga iba't ibang mga ugali. No? Pero, magkagayon man, sinasabi pa rin ni Apostol Pablo, ito yung katotohanan sa spiritual dimension. No, na hindi nakikita ng mga iba, ibinukod na kayo ng Diyos. Gusto mo bang mapabukod? Kasi, bakit may pagbubukod? Kasi, ang buong sangkatauhan, parurusahan yan eh. Pag sinabi binukod, inalis ka ng Diyos.
doon sa patungo sa kaparusahan. Bakit? Itinuring na kayo matuwid. Sa tingin mo sarili mo, pag Kristiyano ka, tingin mo sarili mo, hindi ka matuwid kasi nagkakasala ka eh. Pero, ang Diyos, itinuring ka ng matuwid. Kahit ikaw, tingin mo sarili mo, hindi ka matuwid. At totoo namang sa sarili mo, hindi ka matuwid eh. Pero bakit? Kasi nga, hindi dahil sa gawa. Sabi nito, dahil sa Panginoong Kristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Ngayon, ang tanong natin, what is the evidence that one is regenerated? Ano ba yung patunay na ikaw ay binago na? Ang sagot yan, isa lamang. You are living the Christian way of life in ungodly world. Ipinapamuhay mo na yung Kristiyanong paraan ng pamumuhay dito sa masamang mundo. Una, nagkaroon ng radical change sa buhay mo, sa behavior mo, and mula sa hindi mananampalataya, naging mananampalataya ka na. Pangalawa, merong progress doon sa development ng magandang katangian. Kaya nga meron tayong Bible eh. Diyan yung parang titingnan mo yung ano yung guidelines para masabi na ako'y namumuhay bilang isang Kristiyano. Pinapamuhay ko ang Kristiyanong pamaraan ng pamumuhay. Gaya nung binasa natin kanina, diba, dito sa Tito. Pero tatandaan mo, bilang isang hindi mananampalataya, ganito ang kalagayan mo dito sa Job. Sa aklat ni Job, sa 15, ang mga talata 14 hanggang 16. Ang sabi rito, kaya ba ng isang tao na mamuhay ng malinis at matuwid sa paningin ng Diyos? Ni hindi nga lubusang nagtitiwala ang Diyos sa mga anghel niya, kung ang mga nilalang niyang ito na nasa langit ay hindi lubusang malinis sa kanyang paningin. O sabi, di ba? Ang sa Sunday school namin, nahulog. Mga anghel. Nagrebelte pa sa Diyos. O mga anghel na yun, kasama na nga ng Diyos eh. Kaya sabi sa verse 16, ang tao pa kaya na ipinanganak na masama at makasalanan at uhaw sa paggawa ng masama? O, yung mga anghel, banal na yun eh. Sapol ng sila likain, banal na sila. Pero nahulog pa rin sila sa pagkakasala. Eh ikaw, nung ipanganak ka, banal ka ba? Hindi, sabi rito, ipinanganak ang masama, makasalanan, at uhaw sa paggawa ng masama. O kaya, ang tanong ni Job, kaya ba ng isang tao na mamuhay ng malinis at matuwid sa paningin ng Diyos? Hindi, ang sagot. Kaya huwag kang umasa sa sarili mo. Tapos sabihin mo, ako'y sisikapin kung maging mabuti mo ng tao at nakakahiya sa Panginoon eh. Saka ako magre-reliyon, saka ako lalapit sa Kanya para doon sa panahon na hindi na nakakahiya. Ako'y nagsisikap na gumawa ng mabuti. Huwag ganon. Hindi mangyayari kailanman yun. Hindi mo aabutin yun. So, yung performance ng good deeds, hindi yan sa ating credit. Ang sabi sa Roma 12:2, huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, ganap, at kalugod-lugod sa kanyang paningin. Anong sabi dito, hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos. So, sino ang babago sa'yo? Ang Diyos. Anong gagamitin ng Diyos para baguhin ka? Pagbabago ng iyong isip. Paano nababago isip mo? Eto, nag-aaral tayo ng Biblia. Diyan yung diyan yung process. Diyan na yung nalalaman mo na, ganun pala. Ganun pala ang dapat gawin. So, matatatak sa isip mo, yan ang lagi magpapaalala sa'yo. Tapos, lagi ka sinesermonan ni Pastor, di ba? So, lagi mo maalala, di ba? Kaya, yun po yung sermon. No? Yan yung unti-unti na parang yung pagiging matigas ang ulo mo, hindi mo namamalayan, lalambot na yan. Pero, ginagamit yun ng Diyos, yung isipan natin. Pero siya yung bumabago sa atin. Kaya yung good deeds ng isang Christian, yun ay ang credit no, sa Diyos. And it is a continual, no? Patuloy na proseso ng Christian living. At yan ay pinapaging ng banal na espiritu.
Lagi kong kinokot ito, yung 2 Corinthians chapter 3, verse 18. Ikalawang Korinto, 3:18, ang sabi rito, at dahil naalis na ang takip sa ating isipan, nakikita na natin ang kapangyarihan ng Panginoon. At ang kapangyarihan ito ay mula sa Panginoon na siyang banal na espiritu, ang siyang unti-unting bumabago sa atin hanggang tayo maging katulad niya. O yung pagbabago rito, malinaw kapatid, unti-unti. Pero merong goal, maging katulad ng Diyos. Ba? Maging katulad ng Panginoong Heso Kristo. Alin ang bumabago sa atin? Yung kapangyarihang mula sa Espiritu. Ayon sa 2 Corinto 3:18. Minsan si Bo Sanchez, ito ikilalang charismatic or born again Catholic daw, no? Kilala itong tagapagturo, no? Kasi alam nyo, marami siyang alam sa Biblia, siya nga yung gumawa ng kerigma. Yung Katoliko, meron din silang daily bread, Ang pamagat ng kanilang daily bread, kerigma. So, ang author noon ay si Bo Sanchez. Itong si Bo Sanchez, sa YouTube, naging viral yung kanyang video na yun, sapagkat ang sabi niya, God is conforming to our image. Baliktad. No? Hindi po yung sinasabi ng Biblia. Kaya tumanggap siya ng maraming mga ang tawag doon? Yung kontrapelo. Talagang may mga video na ginawa para siya ay kastiguhin sa katuruan na yan. Pero, mga kapatid, yung pagbabago ng Espiritu Santo sa ating buhay, ito po ay nagresulta doon sa nag-grow yung ating karakter at nagkakaroon ng good work. Sabi sa Colossians 3:10, Colossians, talatang 10 at ang kabanata ay 3, at isinuot na ninyo, Colossians 3:10 or 3 verse 10, at isinuot na ninyo ang bagong pagkatao, ang pagkataong ito'y patuloy na binabago ng Diyos na lumikha nito para maging katulad niya tayo at para makilala natin siya ng lubusan. Okay, this is a continued work of grace in our lives. Yung grace na nagligtas sa atin, ito yung grace na bumabago rin sa atin. Ang tawag natin dyan ay persevering grace. So yung saving grace, nagiging persevering grace. Yung grace ang nagligtas, at tayo nagpatuloy sa pagiging Kristiyano, hindi tayo tumalikod sapagkat biyaya pa rin yun. At ang tawag natin doon, persevering grace. And ang talata natin, Roma 11:6, sabi sa Roma, kabanata 11, talatang 6, o Romans 11, verse 6, ngayon, kung ang pagkapili sa kanila ay dahil sa kanyang biyaya, hindi na ito nakasalalay sa kanilang maubuting gawa. Sapagkat kung nakasalalay sa maubuting gawa, hindi na ito biyaya. So, total opposite po yan. Either you are saved by works or you are saved by grace. And malinaw ang Bible, we are saved by grace, never by works. Hindi pwedeng magkasama. Hindi pwedeng magkasabay. Hindi pwedeng hap-hap. Kalahating kaligtasan, biyaya. Kalahating kaligtasan, gawa. Wala pong ganun. Epeso 1:6-7, ang sabi rito, Ephesians chapter 1, verses 6 to 7, purihin natin ang Diyos dahil sa kamangha-manghang biyaya na ibinigay sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, tinubos tayo. Na ang ibig sabihin ay pinatawad ang mga kasalanan natin. Napakalaki ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Binigyan niya tayo ng karunungan at pangunawa. Tinatanggap mo, naunawaan natin. Pero maraming mga Christian denominations, hindi ito naunawaan. O hanggang ngayon, nagsisikap pa rin sila na maging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Nagsisikap na balang araw maliligtas din sila sa pagitan ng kanilang pagpupursige. In fact, alam ninyo, dyan sa may kanto ng Abad Santos at saka yung kanto ng dito kina yung lumambahay ni na Brother Joy, yung kanto na yan. Ano pangalan ng kanto? Yan. Yung kanto na yan, doon sa malapit na sa karsada ng Penes, meron doon iglesyang Kabanal-Banalan, no? Kabanal-Banalan Iglesia ng Diyos. Yan. Kay Kristo Jesus.
Alam niyo, papunta pa lang ako sa palengke para bumili ng pang-ulam. May mga dumarating na doon. No? Ganun sila ka... Deboto. Aga nilang magsimba. Diba? Pero, kasi sisikap sila na sila yung maging galugod-lugod sa Panginoong Diyos para sila maligtas. Ganun doktrina nila Hindi pa sila ligtas. Talaga di sila maligtas kung ganun ang kaisipan nila. No? Sabihin, hindi sila nakasapo ng unawan na ito na itinuro sa atin sa Biblia. Kaya itong aral na ito ay nagsasabi sa atin, we cannot serve to get saved. Our salvation is based alone in Christ's finished works, which cancels guilt, and the regenerating work of the Spirit, which washes the fallen nature. While we are not saved by service, we are saved to serve. Yan ang tandaan natin. Niligtas tayo ng Panginoon para maglingkod, para gumawa ng mabuti. Hindi baliktad, gagawa ng mabuti para maligtas, hindi. At yung paggawa natin ng mabuti, ito po yung manifestation ng salvation na ginawa sa atin ng banal na Espiritu. Kung kaya nga, tunay na tayo ay makapagpupuri sa ating Diyos. At ito'y patuloy natin gagawin sa tulong at lakas na nagmumula sa banal na Espiritu Santo sa kanyang biyaya. Tayo po'y manalangin. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.